Yeah. Good afternoon. Sorry for being a little bit late. We had some technical difficulties, but we might as well begin. So, the initial lecture for the series of webinars to be conducted with the Philippine Continuing Professional Development Training Center would be on the CPD law itself and how to be able to contextualize the continuing professional development law in light of ASEAN Economic Community 2025. Dapat po natin isipin na when we talk of the Republic Act 10912 or the Philippine Continuing Professional Development Law, we have to situate this alongside another law, basically Republic Act 10968 or the Philippine Qualifications Reference Framework Law. The first law, 10912, was signed, it took into effect sometime July 1, 2017. It was neither vetoed nor signed into law by the president at the time, President Aquino. But then again, by operation of law, if the office of the president neither vetoes nor approves an enrolled bill, it takes into effect as a law if it remains enacted within 30 days. So, ganun po nangyari sa 10912. Now, 10968 on the other hand, the Philippine Qualifications Reference Framework Law, was signed into law sometime in January 2018 by President Rodrigo Roa Duterte. So, kung titingnan mo yung 10912, kinakailangan kaakibat po nito 10968, dalawang batas po yan. At ang dalawang batas naman pong ito ay kaya naman po rin sa katuparan, primarily because it is anchored on a series of international agreements by the Republic of the Philippines in light of the fact that it is a member of the Association of Southeast Asian Nations. For those who don't know it yet, by the 2025, all the 10 member nations of the Association of Southeast Asian Nations, or ASEAN, would come together as one economic community. Walang pinagkaiba po dun sa tinatawag nating European Union. So, if you go to the European Union, for example, almost all of the countries within the European continent belong to one economic and political conglomeration. Kaya nga po, kung kayo ay maglalakbay papunta ng Europa, isang visa lang ang kailangan ninyo, isang Schengen visa, you're able to travel all across the multiple countries within the European Union. Ganon din po ang ini-envision dito sa ASEAN Economic Community 2025. Kung kaya, nagkaroon ng series of agreements wherein CPD and Qualifications Reference Framework came into being. I would elaborate on this point as we go along. Yeah. We have to put things in proper perspective. You see, the 10 member nations, within the 10 member nations of the Association of Southeast Asian Nations, are 5 of the most vibrant economies in the world. Nandito po matatagpuan yung 5 sa pinaka-progresibong ekonomiya, 5 mga highly developing economies in the world. And this would be yung tinatawag natin ASEAN 5. The 5 biggest economies within the ASEAN. If I recall it right, this would be, of course, the Philippines, Thailand, Vietnam, Malaysia, and Singapore. The 5 largest economies in Southeast Asia. So, putting all of the national economies together, these are some of the figures na pwede natin ma-put into proper context, no? In 2015, for example, ASEAN attracted roughly $125 billion worth of foreign direct investments. Napakalaki po nun. Ibig sabihin, ASEAN is very attractive as far as foreign investors are concerned. For example, in light of the COVID problem, many manufacturing companies that are situated in China are pulling out of China. Many of these are Japanese economies, for example, American economies, Japanese companies, European companies, and they are relocating into countries within the ASEAN.
Unfortunately, I've read news a few days ago that some of the Japanese companies are, well, they tend to relocate not so much to the Philippines, that they're choosing between Vietnam and Thailand. Nakakalungkot na lamang yun. Pero ang ibig sabihin lang po noon, yung regional economy ng ASEAN ay napaka-vibrant at napaka-attractive. At malaking papel ang ginagampanan ng workforce dito. Dito papasok ang CPD. Professional workers in the ASEAN are among the most technically competent and proficient in the world. Kaya hinahabol-habol po yung kanilang technical and professional competencies. At kung tinatawag natin CPD is actually anchored on a premise that all professional workers, all professionals basically, must constantly update their technical capabilities and technical skills to ensure na sila bilang mga professionals ay marketable within the regional economy. So, may timeline po tayo. Nakikita ba yung timeline sa OBS? Okay. Yung timeline na yan, nakikita. So, tingnan po natin yung timeline na nasa mga, nasa inyong mga screen. So, in 1995, medyo matagal na po yun, kaya mali ho yung assumption. Ulitin ko po, mga kaibigan. Mali yung assumption na yung batas ng CPD ay batas ni Trillanes. Hindi ho. Uulit-ulitin ko. Nagkataon lamang si Senator Trillanes ang chairman ng komite na siyang nag-draft ng batas na ito. Pero yung batas na ito ay isang pagkalima doon sa panawagan na kinakailangan magkaroon ng enabling law doon sa mga international agreements na pinirmahan na ng Pilipinas as early as 1995. Makikita ninyo dyan sa inyong mga screen. As early as 1995, the ASEAN, as an entity, signed the ASEAN Framework Agreement on Services. Ano pong ibig sabihin ng AFAS? Anong nakapaloob sa AFAS? Ang ibig sabihin po dito sa AFAS na ito ay magkakaroon ng mobility or movement of commercial goods and services. Ibig sabihin, kung kayo ay isang doktor na Pilipino, darating dapat ang pagkakataon, ang panahon, ng iyong ability to practice your profession as a doctor must not be limited to the boundaries of the Philippines. Kinakailangan yung iyong kapasidad bilang isang doktor ay kilalanin ng iba pang mga bansa sa loob ng ASEAN at ang pagkilala ngayon ng ibang mga bansa sa iyong kainan bilang Pilipinong doktor ay nangangahulugan na meron ka ring karapatan na mag-practice ng iyong profesyon bilang isang doktor sa ibang mga bansang iyon sa loob ng ASEAN. Kung kayo ay mga guro, kung kayo ay mga criminologist, kung kayo ay mga inhinyero, ang kahalintulad na karapatan ay meron din po para sa inyo. Yun nga lamang, kinakailangan masiguro na yung kapasidad, yung proficiency, yung capability ng isang Pilipinong profesional, ng isang Indonesian na profesional, ng isang Malaysian na profesional, kung anumang profesyon ng kung anumang profesyon ng kanilang kinabibilangan, kinakailangan kung magkatugma-tugma. Ibig sabihin, kung magkakaroon ng kasunduan ang Thailand, hindi kaya yung Pilipinas, na magpalitan sila ng mga professionals, dapat yung capability na meron itong taga-Thailand na ito ay kahalintulad ng pangangailangan na kapasidad ng Pilipinas. Sample lang, magkaroon ng tinatawag na Mutual Recognition Agreement. Isang agreement ng kaparehong kakayanan ng mga professional na doktor. Halimbawa, professional doctor, let's say professional teachers. Okay. Let us say ang Thailand ay magkaroon ng pangailangan ng 5,000 English language teachers. Say, tapos ang Pilipinas naman ay magkaroon ng pangailangan ng 2,000 science and mathematics teachers. Halimbawa lang, mayroong pagkukulang, kakulangan sa ganoong specialization sa dalawang bansang ito. Magkakaroon ng mutual recognition agreement ng kasunduan ng dalawang bansa at magpapalitan sila. Kung anong sobra dito, anong kulang dito, sobra dito, kulang dito, magpapalitan. Anong papel ng
ginagampanan ng CPD dito, ng Continuing Professional Development, malaki. Sapagkat nakasulat po, nakalahad sa ASEAN Framework Agreement on Services at maging sa mga individual ng Mutual Recognition Agreements. Yung mga agreements na yon na kumikilala sa inyong mga kapasidad bilang mga professionals, nakapaloob doon na kinakailangan constantly mag-update ng mga skills ang iba't ibang professionals para kung magpapalitan man, halos magkakaparallel yung capability ng Filipinos, ng Indonesia, and so on and so forth. Kung kaya napakahalaga magkaroon ng constant updating. Ngayon, ang CPDO, ang Continuing Professional Development Framework ng Skills Enhancement ay hindi lamang sa Pilipinas ginagawa. Kung titingnan po ninyo yung ibang mga bansa sa Europa, sa Amerika, at maging sa ibang bansa, maging sa kalapit bansa natin, Australia, makikita ninyo na ang kanilang mga professionals din po ay nag-undergo ng CPD, Continuing Professional Development, sapagkat yun lamang po ang natatanging skills enhancement rubrics na meron tayo ngayon. Wala pa pong nako-conceptualize ang ating mga theoreticians. Wala pa nako-conceptualize yung ating mga rubrics maker, yung ating mga standards maker, ng mga bagong taxonomies na mag-evaluate doon sa skills enhancement. CPD pa lamang po. Kung kaya, ito lamang ang nagagamit nating framework ngayon. Maaari sa darating ng mga araw, sa darating ng mga dekada, ay magkakaroon ng malawakang pag-aaral ng iba pang maaring framework. Pero sa ngayon, wala pa po tayong ibang framework available. Mahirap kong tanggalin antimano ang framework na ito, yung rubrics na ito, sapagkat ito ang rubrics na ginagamit ng ibang mga bansa. Pag tinanggal mo ito, anong ipapalit mo? Kapag walang ipapalit ang Pilipinas bilang isang bansa, mga kahulugan po noon na ang Pilipinas ay hindi makakapagtrabaho, ang Filipino professionals will be unable to meet the requirement of APAS. Thus, if we are unable to meet the requirement of APAS, we will be unable to benefit from the ability to work, from the advantage of working for other countries within the ASEAN. Now, in 2015, nagkaroon na po ng tinatawag na formal establishment ng ASEAN Economic Community. Nagkaroon ng 10-year transition period. Kung matatandaan ninyo, noong December 31, 2015, even before that, one region, you're able to travel within one region without the need for a transit visa or a visitor's visa. Hindi ba? Ngayon, ang tanging kailangan mo lamang ay yung Philippine passport at ikaw ay makakapagbiyahe na for 45 days or more or less, depending kung anong bansa within the ASEAN. Punta ka ng Thailand, punta ka ng Singapore, punta ka ng Malaysia, Indonesia, Myanmar, and so on and so forth. Hindi mo na kailangan ng transit or visitor's visa. Hindi mo na kailangan pumunta sa embahada, konsulado ng mga bansang ito dito sa Pilipinas at mag-apply mo na ng visa. Hindi. Passport lamang at saka ticket, punta ka na doon, pwede ka nang pumasok. As early as 2015 or even earlier, pwede na po. Now, in 2015, December 31, nagsimula nang pumasok yung mga commercial goods. Kaya kung makikita ninyo, marami na tayong mga commercial goods na nabibili sa 7-Eleven, sa Ministop, sa SM, at kung saan pa mga department stores na imported. Meaning to say, produced and manufactured within the ASEAN, pero ang presyo nila ay halos kapareho lamang ng presyo ng mga locally produced and locally manufactured goods. Sapagkat, ibig sabihin noon, free, malaya ang pagpasok ng mga commercial goods na ito at hindi na pinapatawan ng napakataas na mga buwis pagpasok ng Pilipinas. Kaya, nakakabili na kung halimbawa yung Yakult na manufactured natin dito sa dito sa Laguna, ay nagkakahalimbawa yung isang pack na merong 5 Yakult na yun, ay around 40 to 45 pesos yung isang pack. Yung kaparehong, yung Delight halimbawa na ganun kalaki din po yung presyo, around 40-45 pesos, di ba?
So, ang presyo nagkakahintulan na. Yung presyo ng 3-in-1 na kape, na Nescafe, ay halos kapareho na ng presyo ng kopi ko, na Indonesian coffee naman. So, in terms of commercial goods, nagsimula na kung pumasok ang almost uninhibited, almost without limitation. Of course, meron pa rin mga individual trade tariff, mga tariffs, mga tarifa na pinapataw, pero bumaba na po ng bumaba. Now, by 2025, the vision is to ensure that basically all the 10 countries of the ASEAN will function as one regional economy. Ngayon, anong papel ang ginagampanan ng mga professionals dito? O anong pakinabang meron ng mga professionals dito? Malaki. Paulit-ulit ko na pong sinasabi mula kanina, malaki. Sapagkat kapag nagkaroon na ng mutual recognition agreement, ang ilang mga bansa para sa recognition ng qualification ng ilang profesyon, pwede na kung magtrabaho ang mga professionals na yan sa kahit saang bansa man sa loob ng ASEAN. Uy, wala yung signal. Okay, dali. Let's skip this one. Let's focus on some salient features, some of the salient points of the AFAS, the Asian Framework Agreement on Services. Number one, AFAS aims to enhance cooperation in services among member states, etc., to improve efficiency and competitiveness, diversify production capacity and supply and distribution of services. Yan ho, services. Services. Professional services. No? So, AFAS allows the free movement, the liberal movement of services across the regional economy. And mind you, at some point, it will not be limited simply within the ASEAN itself. Eventually, this would grow beyond the ASEAN into any other country, to any other member states, to which any other member states that are members of the General Agreement on Trade and Services, yung GATS. So, ibig sabihin, pwede rin, halimbawa, pagdating ng panahon na incorporated na yung ekonomiya ng ASEAN bilang one regional economy, mayroon ng free movement of goods at saka free movement of people. Nakakapunta ng mga Filipino teachers sa Indonesia at magtrabaho doon, ang mga Filipino doctors sa Malaysia nakakapagtrabaho doon, at yung mga Malaysian doctors nakapunta rito nakakapagtrabaho na rin. Kapag dumating ng puntong yun, eventually, yung buong ASEAN naman, bilang isang regional economic bloc, ay pwede rin magkaroon ng kahalintulad na kasunduan para yung buong ASEAN naman ay magkakaroon ng kasunduan halimbawa sa Australia o halimbawa sa Estados Unidos o sa European Union. So, pwedeng sabihin natin na example lang, halimbawa lang, nakapaloob sa kasunduan na yun. May pangangailangan ng Europa ng 10,000 nurses. Pwedeng ilagay sa kasunduan na ganito karami magagaling sa Pilipinas, ganito karami magagaling sa Thailand, ganito karami magagaling sa Singapore, or whatsoever. So, hindi lamang limitado sa loob ng ASEAN yung movement of professional services. Pwede rin sa labas ng ASEAN, pero ang buong ASEAN na ang magkakaroon ng kasunduan sa mga bansang yun. So you see, Republic Act 10912 and Republic Act 10968 are not just legislations created out of nowhere, out of the imagination of our legislators. No. Republic Act 10912, the Continuing Professional Development Law, and Republic Act 10968, the Philippine Qualifications Reference Framework Law, were created to be able to meet the requirements set by ASEAN Economic Community 2025.
to ensure that Filipino professionals will be able to benefit from this AEC from 2025 and beyond. Given, medyo matagal pa ang 2025. 5 taon magmula ngayon. Technically, ang makikinabang talaga nito will be among the younger professionals. No? So, among those who are retiring or within the retirement age, they really would not benefit much of this unless merong requirement for management positions within the ASEAN professions, assuming. But really what we're doing is we're planting the seeds. Tinatanim po natin yung mga putok na kinakailangan ng mga Filipino professionals in the next decade to ensure that the younger professionals and those who are yet to join into the different professions ay makinabang sa ASEAN economic community once this becomes a fruition. Kapag ito ay isa katuparan na sa buong ASEAN. No? This Republic Act 10912 and Republic Act 10968 are basically investment of the current generation of Filipino professionals for the benefit of the younger Filipino professionals and the other soon-to-be members of various professions within the Philippines. Now, ito yung binabanggit ko kanina, mutual recognition. What does mutual recognition mean? It simply means this. Ang bawat miyembrong estado ay kikilalanin ang inyong natapos sa inyong bansa. It is this. So, dapat kikilalanin yung inyong credentials. So, if you are a Filipino professional, if you are a Filipino licensed professional teacher, or you are a registered criminologist, or you are a registered nurse, whatever your whatever your profession means, license, kikilalanin yung iyong tinapos. Yun yung bottom line. Yun yung baseline. Kikilalanin nila yung inyong tinapos na edukasyon, na kurso. At kikilalanin, sa ilalim ng mutual recognition, kikilalanin yung inyong lisensya. In fact, meron ng ilang mga profesyon na kinikilala na ang kanilang mga profesyon at binibigyan na sila ng stadong tinatawag na ASEAN Chartered Professional. Diba? So, eventually, in 2025, kapag nagawa lahat ng mga mutual recognitions na ito, ang lahat ng mga Filipino professionals na merong Professional Identification Card, PIC, eventually magkakaroon din kayo ng tinatawag na ASEAN Professional Card. So hindi na lamang ang iyong lisensya kinikilala sa Pilipinas, kikilalanin din ang iyong lisensya sa buong ASEAN. Ang baseline nun, una, kinakailangan may tinapos kang karera, may tinapos kang kurso, at yung kursong yon ay kinakailangan ng lisensya. In the Philippines, a license granted by ERDLIC, the qualification exams as set by the Professional Regulation Commission, and the individual professional regulatory boards within the PRC. So, unang baseline, tapos ka ng karera ng 4 na taon, kung ano man yan. Pangalawa ay kinakailangan kang merong lisensyang ipinagkakaloob ng Professional Regulatory Commission. Kapag meron ka ngayon, kapag ang inyong Professional Regulatory Board at saka yung inyong APO o di kaya IPO, you see, under the Professional Regulatory Law, the PRC law, the law that created the PRC, ang bawat profession po ay merong kinikilalang accredited professional organization. In some instances, they call it accredited integrated professional organization. Ibig sabihin, one profession, merong isang mother organization na siyang mangangalaga sa inyong mga karapatan at saka sa inyong mga pribilehiyo. So, for teachers, PAFTE. Yun. For criminologists, it's PCAP. For nurses, the Philippine Nurses Association.
for doctors, the Philippine Medical Association. So, bawat profession ay meron kinikilalang APO o di kaya IPO. Ngayon, yung inyong APO o yung inyong IPO ay magkakaroon ng inisyal na kasunduan o pakikipag-usap sa kanyang counterpart na organization sa ibang bansa. For example, yung inyong IPO for teacher or IPO for criminologist or nurse ay makikipag-ugnayan doon sa kanilang counterpart sa Malaysia. At magkakaroon ng negosasyon yung Pilipinas at saka yung Malaysia, yung mga organisasyon na ito, kung anong nakapaloob doon sa tinatawag na Mutual Recognition Agreement. Okay, dadalhin nila iyon sa kanilang mga respective governments. Diba? And then the respective governments will be the one to sign the agreement recognizing mutually the credentials of the Filipino professionals and the Malaysian professionals that would allow each one to practice their profession in each other's countries and vice versa. Yun po ang ibig sabihin noon. So, again, magtatanong, anong kinalaman ng CPD dito? Malaki. Sapagkat ang CPD ang siyang magseset ng parameter, magseset ng rules. Ano ba ang qualifications? Ano ba yung skills na hinahanap ng Malaysia sa Filipino teachers? Ano ba yung skills na hinahanap ng Filipino sa Malaysian teachers? Yung CPD ang magsiset nun. For example, makikita ninyo sa iba't ibang mga CPD issuances ng iba't ibang mga CPD councils. Nakalagay doon halimbawa may pangailangan ng 15 units sa ganitong training, kinakailangan ma-undergo ninyo. May 5 units naman ng ethics, ang research, and so on and so forth. Yun po yung parameter na siniset ng inyong CPD Council. At yung mga parameters naman ngayon ay pagkilala sa kung ano man ang i-require sa Philippine professionals na iyan ng ibang profession, ng ibang bansa na yon kung saan nagnanais yung Filipino professionals makapasok para magtrabaho. So that's where the CPD comes into play. Ulit-ulitin ko, hindi ho ito galing sa imagination ng isang senador na kung saan napakarami ang nagagalit gawa ng senador na yon. Unfair to that senator or unfair naman sa kung saan man nanggaling itong CPD na ito. Nanggaling ang CPD law sa international agreements na ito as early as 1995. Sobrang tagal na po. So, yan nga po. Ikilalanin yung inyong mga lisensya at yung inyong mga certification bilang service providers, bilang service suppliers. So kung ikaw ay ang serbisyong pinagkakaloob mo ay isa kang guro. Ang serbisyong pinagkakaloob mo ay isa kang master plumber. Di ba? So, yung serbisyo na yon, sinusupply mo. At binibili yung serbisyo na yon ng bansang yon. So, kikilalanin yung credentials na pinagkaloob sa iyo dito sa Pilipinas. Master plumber ito. Licensed professional teacher sa Philippines. So, kung anong bansa ang pupuntahan mo, kung saan may mutual recognition, magkakaroon in good faith, kikilalanin ng bansang yon yung credentials na ibinigay ng Republika ng Pilipinas. Sapagkat, sasabihin ng bansang yon, hindi mo naman nakuha mga credentials ng yun, ang ganun-ganun lang. Sapagkat mayroong mga parameters, mayroong mga standards na sinet yung Republika ng Pilipinas. And these standards are not easily earned. Di ba? Hindi madaling makakuha ng lisensya. In the Philippines, you graduate 4 years in college. some college graduates take time to be able to get the license. Di ba? Minsan, twice nilang nag-exam bago makapasa. What does that mean? It means that the Philippines as a country is not simply a diploma mill. The Philippines as a country doesn't give out licenses ng ganon-ganon lang. Ang lisensya na pinagkakaloob sa atin, sa inyo, ay isang lisensyang pinagpaguran natin, ninyo.
pinaglaban ng ilang taon. Kung kaya, hindi dapat mabigyan ng kaakibat na pagkilala yung pagpupursige, yung paghihirap mo na yun. Magtatanong ang iba, yun na nga eh. Tapos na ako ng 4 na taon. Yun na nga, may lisensya na nga ako. Naka1 taon din ako nag-review, 5 taon kong pinaghirapan yan. Teka, ba't kinakailangan ko pang mag-CPD? Sapagkat kinikilala po ng ating mga bansa, kinikilala ng Asia ang ganitong mga bagay. Kung ano man ang iyong natutunan sa loob ng 5 taon, ay maaring good for the next 3 to 5 years. Right? But at some point, whatever you know now, whatever technical skill that you know now, will become obsolete. That's a basic premise. We have to recognize the fact that no matter how good we are in what we do, at some point, our skills will become obsolete. To prevent that from happening, we should constantly update our skills. Ngayon, there are 2 ways of doing it. 2 ways of doing it. The first way is, of course, formal education. To be able to constantly update your skill, go through formal education. Master's degree, PhD. But at some point, even if you reach the highest point of academic qualification, your PhD, at some point, namatay. Apologize. So at some point, even if you reach your PhD, your EDD, or DBA, or whatever, depending on whatever the graduate's PhD, doctoral skill, doctoral degree that you have, at some point, that in itself will become obsolete. You have to take postdoctoral degrees, right? As you take your postdoctoral degrees, that means that you are constantly updating your skill set. Diba? But many people do not have the luxury of time of finishing a formal academic degree like a master's or a doctoral degree. A master's degree could be anywhere from a doctoral degree could be anywhere from 2 to 3 years. From finishing your academic units to writing your dissertation, all the way to successfully defending your dissertation before a panel of experts. Who will eventually become your peers. 2 to 3 years. For some people, it takes 5 years. For some, longer. Right? Some people don't have the time. That's why the continuing professional development framework provides the mechanism by which we will be able to update our skills within shorter period of time. Remember, mga kaibigan, the Public Act 10912 does not require you to take your CPD units within a short period of time. It takes 3 years, 3 taon. So every year, 15 units lang ang kailangan ninyo. Right? So, that's what it means. So, hindi naman abruptly na pinapatapos sa inyo yung inyong CPD units. Besides, the Professional Regulatory Commission allows you to earn CPD units through in-house training. So kung may training kayong tinatanggap mula sa inyong company, pinadala kayo ng company sa ibang trainings, not necessarily sa mga CPD providers, pwede rin po. So, it's not limited to taking CPD units from CPD providers. Okay, na-discuss na rin po ito. So, let's take a look at the professions under which pwedeng magkaroon ng mutual recognition agreement, kung saan pwedeng magkaroon ng free movement of professional services. Air transport, business services, construction, healthcare, finance, environment, education, distribution, telecommunication, transportation, and tourism. Diba? Napakarami. So, engineers, architects, environmental planners, researchers, doctors, dentists,
aircraft mechanics, teachers, ang dami. Look at education. From adult education to online, to secondary, to primary, lahat, pasok. Doctors, dentists, lahat, nurses, even EMS, emergency medical services, pwede rin. So all of this ay pwedeng pasukan ay pwedeng gawa ng mutual recognition agreement. So if you belong to any of this profession, at kapag nagkaroon na yung ng MRA, yung inyong profession, you can use that license that you have, ingatan po yung lisensya ninyo, to work abroad, within the ASEAN. Diba? Pupunta ka doon sa mga bansang yon bilang kung anong profesional ikaw. Hindi yung kakalimutan mo sa panandalian, kakalimutan yung profession mo, magtatrabaho ka doon nang hindi ayon dun sa training mo. Pangit yun, sayang naman yung pinag-aralan mo. Dapat pumunta ka sa abroad na nagtatrabaho, para magtrabaho, gamit kung anong profesyon ang alam mo. Ito yung MRA. This is a very important initiative within ASEAN institution that would allow trade in services. So, kikilalanin yung inyong mga lisensya, yung inyong mga certification, lahat, yung inyong mga diplomas. The goal of the MRA is to facilitate the flow para masigurado yung movement, yung mobility, yung flow of foreign professionals into other domestic markets, but taking into account their domestic regulations and market demand conditions. Ibig sabihin, sa Pilipinas, para makapagtrabaho ka bilang doktor, kinakailangan tapos ka muna ng medisina at may lisensya ka bilang doktor. Ganon din po ang requirement kapag magtatrabaho ka bilang doktor sa Singapore. Yun ang minimal requirement nila. Ito ba? So, ganon din po. Kung teacher ka, kung anong basic domestic requirement, kinakailangan masunod mo. Kung criminologist ka, kung anong basic domestic requirement, kinakailangan masunod mo. At nakadepende sa market demand condition, sa pangailangan. Hindi mo naman pwedeng ipilit, Filipino teacher ako, Filipino criminologist ako, punta ko ng Indonesia para magtrabaho, sapagkat meron akong lisensyang kinikilala ng ASEAN bilang isang chartered professional. Hindi naman po ganoon kadali. Kinakailangan magkaroon muna ng pangangailangan yung bansang yun. At kinakailangan magkaroon muna ng kasunduan yung bansang Indonesia at bansang Pilipinas na magpalitan sapagkat yung sobra ng Pilipinas, kailangan yung ng Indonesia. At yung sobra ng Indonesia, kailangan ng Pilipinas. Kailangan magpalitan muna sapagkat merong demand yung merkado. Okay? Sa ngayon, meron na hong ilang mga MRAs na tinatawag. Meron na hong MRA sa engineering, sa nursing, sa architecture. Kaya, meron na tayong nakikita mga ASEAN chartered professional na mga architects. Ibig sabihin, kinikilala na po sila. Okay. Land surveying, sa medicine, sa dentistry, sa accountancy, sa tourism. Yung ilan sa mga malalaking professions, wala na po. Teachers, for example, you number about 1.3 to 1.4 million teachers in the country. No? Marami ang gusto makapasok sa DepEd, sa shared institutions, of course. Sapagkat sigurado yung employment. Kaya lang hindi lahat pinapalag. Ngayon, yung hindi ma-absorb ng DepEd, yung hindi ma-absorb ng private schools, yung hindi ma-absorb ng higher educational institutions, baka ito ang option ninyo. Makapagtrabaho bilang licensed professional teacher sa ibang bansa sa loob ng ASEAN. Criminologists number around, if I'm not mistaken, more than 300,000 criminologists in the country. Kung gano'n nga kakarapita mga figure. Isa rin kayo sa pinakamalaking profession within the Philippines. So kung hindi ninyo hindi makahanap ng trabaho sa loob ng Pilipinas using the license sapagkat sobra-sobra, halimbawa dito sa Pilipinas yung mayroong kakulangan sa demand sa Pilipinas sa profession na yan, baka pwede. Kung magkakaroon ng mutual recognition agreement ng Philippines between the Philippines and other countries in the ASEAN, baka pwedeng doon ninyo gamitin ang inyong lisensya.
So, ito naman yung AQRF na tinatawag. Okay? So, yung ASEAN Qualifications Reference Framework na embodied naman doon sa Philippine Qualifications Framework Law, PQF Law, Republic Act 10968, yung kadugtong nga po ng 10912, yung kadugtong ng CPD. So, parang dalawang paa sila. Yung isang paa, yung CPD Law, yung pangalawang paa naman po ay yung PQF Law. Yung PQF Law 10968, siya naman po ay isang tugon sa pangangailangan na ibinibigay na nire-require as ASEAN Qualification Reference Framework. So, this is a common reference point, a common reference framework na kaparehong pagkilala ng inyong mga skills within the ASEAN. It covers all education and training sectors. No? It consists of 8 levels of complexity. Sa ngayon, ang Pilipinas, ang Filipino professionals, ang pinakamataas na naabot palawang po natin ay yung PQF Level 6. So, sino yung mga PQF Level 6 na ito? Yung mga professionals na nakatapos ng PhD under their own profession. So, lahat po ng mga nagtapos ng bachelor's degree, let's say education, so may lisensya kayo, PQF Level 6 pa lamang kayo. Yan pa lang ang pinakamataas ninyo. Ngayon, kapag natapos ninyo yung inyong master's at saka PhD bilang, kinakailangan kalinya ng profession ninyo. PhD in Educational Management, di kaya Doctor in Education, and so on and so forth, EDB. Sa criminologist naman, tapos ka ng Master's in Criminology, o di kaya PhD in Criminology. Ang pinakamataas na pwede ninyong ma-attain ay Philippine Qualification Framework Level 8, yung pinakamataas. So may kulang pa tayo, kasi 8 levels po yan eh. So ano ba yung level 7 at saka yung level 8? Yun ang binubuo ng ating PRC ngayon. Yun ang binubuo ng ating professional regulatory boards in the different professions. Binubuo nila yung framework under the Philippine Qualification Reference Framework. So kinakailangan natin antayin yun. Sapagkat hindi naman pwede na magkaroon ng palitan, let us say, Filipino teachers. Ang pinakamataas pa lang na naabot na Filipino teachers ay level 6. Yung Malaysian teachers, yung kanilang level na halimbawa ay level 7 o level 8. And may disparity. 2 levels of disparity meron. So, hindi pwede magtrabaho yung Filipino, hindi magtrabaho yung Filipino teachers doon kapalit ng Malaysian teachers sapagkat ihamak na mas iba yung level nila. Assuming na ganun na ang level nila sa Malaysia. So, kinakailangan para magkaroon ng pantay na pagpapalitan under the CPD framework, kinakailangan under the PQF, under the AQRF framework, same level din, parehong level 8 yung qualification ng magkatapat na mga bansa nito. So, yun ang binubuo ngayon ng Professional Regulatory Board ng iba't ibang professions. Na dumating tayo sa punto na Filipino professionals have now reached the 8th level of competency, the 8th level of learning outcomes-based skills. No? So, through the AQRF, all of these member states within the ASEAN will be able to undertake referencing. No? So, may reference point na sila. So, kinakailangan yung PQF natin at saka yung yung National Qualifications Framework ng Malaysia at ang iba pang bansa. So, ang tawag natin dito, NQF, di ba? National Qualifications Framework, NQF. Okay. Yung NQF nito, sa Pilipinas meron tayo yung batas, yung Philippine Qualifications Framework, 10968. Ano ang nakapaloob? 7 to 8. So, yung Malaysia, pag nabuo din nila 7 to 8 na yon, magtatakatan po na yon. Pero yung reference nun, na set forth na, meron na set forth na reference under the AQRF. Okay. So, hindi naman pwedeng basta-basta na lamang mag-create ang Pilipinas ng mga skills, ng mga outcomes na pwede nilang matawag na level 7 or pwede matawag nilang level 8. Hindi pwede po yun. Kinakailangan naka-anchor, it must be anchored on AQRF. No?
para hindi naman dihado yung Malaysia, halimbawa, hindi naman dihado ang Pilipinas. That's what it means. Meron ng reference point. Yun ang inaabot. So, nakaset na po yun within the ASEAN. Yun ang inaabot ng lahat ng mga bansa within the ASEAN para maabot natin yung level 8 at saka level 9. Narinig ko one time sa isang meeting kasama ng isang chairman ng isang professional regulatory board ng isang profesyon. Sabi niya, at ako'y naniniwala sapagkat ikaw nakapaloob under the AQRF. Tama siya na kanyang sinabi, darating ang panahon na yung lisensya ninyo, yung lisensya under the Professional Regulatory Board, nakalagay na doon kung ano yung PQF level natin. Ngayon, wala nakalagay sa inyong lisensya na kung anong PQF level. At some point, pag natapos na yung reference framework, yung ginagawang reference framework ng PRC, at some point, your ID, your professional identification card given by the PRC will indicate kung anong level na ng professional competency meron ka. So ngayon, lahat PQF level 6 pa lang. No? Ang nakalagay. PhD 7 and 8 probably. Then, what else? No? So, at some point, napaka-importante malagay yung PQF level na yan. Sapagkat bakit? Well, magtatapatan po yan doon sa kung anumang qualification level meron yung ibang bansa. Diba? So, pupunta ka doon, mag-a-apply ka sa Malaysia sapagkat meron na nga pong demand ang Malaysia, halimbawa, ng professional teachers ng science, halimbawa, science specialization, with the English specialization. Natitingnan nila at that point, at some point in the future ay anong level na ng qualification level? Anong qualification level ka na? Kung 6 ka pa lang, medyo dihado pa. So, okay. So, ilan po ito sa mga nakapaloob? Under the, let me correct myself. Buti nalala ko. Let me correct myself. Masters and PhD under the PQF level 8 na po yun. Sorry. The AQRF stipulates that the highest level that can be reached by a professional is level 12. So, wala pa po tayo level 12. Let me correct myself. So, PhD and Masters could reach up to level 8. Ang level 6 ay bachelor's degree. Lahat ng mga CPD ngayon, level 6 pa lamang ang binibigay ni PRC. At some point, tataasan nila siyempre yan. So, ulitin ko, pag bachelor's degree, level 6 ang PQF level mo. Masters and PhD up to level 8. Now, 9, 10, 11, 12 ang binubuo pa. So, ano yung nakapaloob dito sa 9, 10, 11, 12 level? Level 12 ang pinakamataas. Yung pa yung binubuo ng ating PRC. Sorry. Buti naalala ko. Nung nakita ko yung next slide. Okay. Now, let us proceed. Ngayon, under the PQF law, by the way, kung mayroong audience dito, baka may magtanong, paano yung mga TESDA accredited competencies namin? Paano yung mga TESDA accredited trainings namin? In one meeting with a member of the Professional Regulatory Board in the PRC, he intimated that under the PQF level, yung mga TESDA competencies na pang pinakamataas na level na PQF level, na pwedeng ma-attain ng mga TESDA skills competencies nito hanggang level 5. No? Level 5 lamang ang pinakamataas na pwedeng ma-attain yan. Whether it is NC 1, 2, 3, no? 5 lang daw ang sabi niya na pinakamataas na ma-attain yan. So talagang formal education, formal training, ang medyo mas tumataas, 6, 7, and 8. Okay. So, what about if I already have my bachelor's degree? Tapos na ako ng bachelor's degree ko, may lisensya na rin ako. So, level 6 na ako, PQF level 6. Ayaw ko mag-aaral ng
Ayaw ko mag-aral ng master's or PhD. I don't have the time. And I don't have the discipline. And I don't have the tenacity. Wala ako yung tiyaga para mag-aral ng master's at saka PhD. Hindi ko ma-attain yung level 8. Di ba? Oh, of course, hindi talaga ako akit ang level 12. O kung mag-a-apply ako sa ibang bansa, meron akong kasabayang Pilipino, yung kasabayan kong Filipino teacher or Filipino engineer, level 9 siya, level 10 siya, ako level 6 lang. Of course, kung level 6 ka lang, level 9 yung kasama mo nag-apply na Pilipino doon sa Malaysia, halimbawa, engineer o di teacher, of course, logic dictates ang kukunin nung kabila, mas malakas ang tsansa nung level 9 kumpara sa iyo na level 6, di ba? So, under the PQF law, under our National Qualifications Framework, under our PQF law, they are envisioning a standard mechanism, a rubrics wherein professional societies will grant certifications. So, for example, ang pinaka-institutionalized na certification framework na meron na dito ay yung mga doktor, o di kaya yung mga dentista. Mga doktor, meron silang Philippine College of Surgeons, so meron silang mga fellowship programs, yung mga internship programs nila, may mga diplomate programs sila, post-diplomate programs, post-fellowship programs. So, sa kanya, yung mga doktor na ito, ang taas na ng kanilang mga PQF level, to be honest. Sobrang institutionalized na yung kanilang mga certification frameworks, yung kanilang mga certification programs. Yung mga teachers, yung mga criminologists, yung iba pang mga professions, wala pa halos. So, ang ini-envision ng Professional Regulatory Commission at yung kanyang mga individual professional regulatory boards is to be able to create, to be able to inspire societies, organizations that would grant these certifications. So for example, at some point, magkakaroon ng Philippine Society of Science Teachers, for example, or Philippine Society of Digital Forensic Examiners, for example. Then this particular society, so lumang tayo sa Philippine Society of Science Teachers, just for example. So this Philippine Society for Science Teachers would propose to the PRC a program, a certification course, let us say, let's say, Science Teacher, Master Science Teacher level 1, 2, 3. So, kinakailangan kilalanin ng PRC yung certification course na yun. So, halimbawa naman, yung Society of Digital Forensic Examiners ay magpropose ng certification course on digital forensics, Master Digital Forensic Examiner, di ba? So, kinakailangan kilalanin ng PRC yung mga certification course ng society na yun. At ang inyong goal bilang professional na nakapaloob sa kung ano man doon sa mga society na yun, kung science teacher, dito ka, kung criminologist ka, digital forensic examiner, dito ka, bilang mga miyembro ng mga organisasyon na yun, ang goal ninyo dapat ay makuha yung pinakamataas na level ng kanilang certification. Sapagkat yung pinakamataas na level ng certification na yun, yun ang kikilalanin ng PRC na mayroong mataas na level ng Philippine Qualification Framework level, yung PQF level na tinatawag. So, kapag meron ka marami kang ganoon. So, darating ang panahon na magiging katulad kayo ng mga doktor ng Doctor of Medicine. Di ba? Juan de la Cruz, MD. Meron pa siyang diplomate in internal medicine. Halimbawa, fellow siya in cardiology. Diplomate siya in pediatric surgery. So, yung mga doktor, meron silang ganoon eh. Ang dami nilang specialization. Forgive me for joking about it kapag sa mga doctor friends ko. Pasensya, yung biro-biro nga eh. Habang papadami yung letra meron ka, pagkatapos sabi yung apelyido, papataas yung professional fee. Totoo naman, sapagkat ang laki ng ginastos nila para maging espesyalista sa ganong klaseng level, sa ganong klaseng field. So darating ang panahon na yung ibang profession ganon din. So,
Maria de la Cruz, LPT, MAED, EDD, Master Teacher in Science Education, something like that. Master Teacher in Life Sciences Education or whatever. So, yun yung goal. Yun yung goal. To ensure that building on the reference framework of the ASEAN Qualifications Reference Framework, the Philippines, the Philippine National Qualification Framework under the PQF, will likewise recognize those type of competencies, those type of skills. So that at some point in the future, when we go abroad to apply, using our credentials, we will be proud and we will be confident to go abroad, knowing that our credentials are not simply limited to our bachelor's, master's, PhD degrees and our licenses, but together with all of these papers, included therein are our post-doctoral or post-baccalaureate credentials as master professionals. Of course, hindi masters ang tawag ngayon. Wala pa eh. Kino-conceptualize pa lamang ng individual professional regulatory board within the PRC. You're still conceptualizing it. But nonetheless, when the different professional regulatory boards within the PRC finalizes its own individual reference frameworks per profession, rest assured that tayo mga Filipino professionals, mag-aabulan tayo, aabulin natin ang mga yan para maidugtong natin sa ating mga pangalan. Winston John Romero Casio, PhD, kung ano man ang mga idudugtong po doon sa ating pangalan. At ganoon din po, dapat ang hahabulin ninyo ng mga tagapanood. That should be your goal. We should not be complacent enough or contented to just say, tapos ko na yung PhD ko, tapos ko na yung master's ko, okay na ako doon. No. Especially the younger ones among us. Our goal under the PQF law, under the CPD law, is to ensure that at some point, kapag niro-roll out na ito, i-implement na ng PRC, yung iba't ibang mga credentials na ito, paramihan tayo ng title doon sa ating dulo ng ating mga pangalan. Pero, yun nga, may pero. Ang mga titulong yun, kapag na-grant sa atin, ang ibig sabihin noon, meron tayo ng skill na yun. Pag tinawag tayong Master Teacher in Science Education, ibig sabihin, talagang Master Teacher tayo in Science Education. Pag tinawag tayong Master Digital Forensic Examiner, talagang Master Digital Forensic Examiner tayo. Hindi tayo tulad ng iba. Yung iba kasi natin mga kasamahang professional, nagtitake ng mga certification courses o di kaya kumukuha ng mga skill-based courses. Halimbawa, kumuha ng skill-based course sa pagkukumpuli ng computer. Anak ka ng tipaklong. Pagdating naman ng panahon, hindi naman niya alam kung paano kumpunin yung computer sapagkat theoretical, binigyan lamang siya ng PowerPoint lecture, etc. Hindi naman siya tinuruan kung paano magkumpuni ng computer. Hindi ganoon ang i-envision ng Republic Act 10968. Hindi ganoon ang i-envision ng law. Ang ini-envision ng PQF law, ng AQRF ay kapag binigyan ka ng titulong yan, na ididikit mo doon sa dulo ng pangalan mo, kaya mong i-deliver, kaya mong i-demonstrate, kaya mong i-perform kung anumang learning outcomes, kung anuman yung skill required para ma-earn mo yung title mo yun. Yun ang ibig sabihin nun. Hindi yung payabangan lamang. No? It's not that. Sapagkat nakakahiya naman, Filipino professionals, merong ganong klase mga titulo sa dulo ng kanyang pangalan, pero pagdating sa Malaysia, pagdating sa Australia, pagdating sa Amerika, hindi niya kayang i-demonstrate
kung ano man ang nakapaloob dapat doon sa titulong meron siya bilang master whatever. Okay? So take note. Fellow Filipino professionals, take note. At some point, when this becomes a reality in the future, kapag requirement na ito sa future, kasi malapit na yung 2025, kahit paano, ahabulin natin ang mga yon, yung mga titulong yon para malugtong natin sa mga pangalan natin. Pero we should be proud enough to say na kaya natin i-demonstrate yung mga skills meron nakapaloob sa mga titulong yon. So, simply put, isang pasimpleng presentation, ito po ang nakapaloob doon sa 10912. Ganito dapat natin tingnan yung relasyon ng CPD law at ng PQF law. Republic Act 10912 at saka Republic Act 10968. No? Ganito natin dapat tingnan. No? Ang talagang goal ng dalawang ito, ang talagang goal ng CPD na under the MRA, at yung goal ng AQRF or yung PQF is the movement of natural persons. So, ito yung PQF law. Dito papasok ang PQF law 10968. Dito naman papasok ang CPD law 10912. So, nakikita nga natin talaga mayroong panawagang tanggalin ang CPD. Pero, may hirapan po ang inyong PRC at kayo mismo. Paano, pagdating ng panahon ng 2025, paano natin na-fulfill yung requirement na ito kung tatanggalin natin ang CPD? Medyo mahirap. Siguro, nagkukulang ng pagpapaliwanag kung ano nga ba ang kahalagahan ng CPD sapagkat nakikita ito ng karamihan bilang balakid sa pag-renew ng kanilang lisensya. Ulitin ko po, hindi limited sa mga CPD providers ang pag-earn ng CPD units para mag-renew ng lisensya. Yung iba't ibang klase ng training ninyo ay merong nakadikit na CPD points under the self-directed learning. Ang advantage lamang ng mga CPD provider pag dito kayo umattend sa mga CPD providers ay, well, hindi na ninyo kailangan mag-file ng napakaraming mga dokumento sapagkat yung dokumento, yung pangalan ninyo, sinasubmit na ng CPD provider doon sa PRC. Di ba? Yun lang ang advantage nun. Pero kung ikaw naman yung tipo ng professional na masipag, masino, edi ipunin mo lahat ng certificates mo. At yung mga certificates mo na yun, pwede mong may submit kay PRC. At si PRC ang magbibigay ng paukulang CPD points doon. Iba't ibang certificate, iba't ibang points ang ibibigay ng CPD. Diba? Medyo matrabaho lang, pero kung masinop ka, masipag ka, kaya mong gawin yun. So, you see, CPD is one leg. The other leg is PQF. The other, marami pa pong legs. For example, bakit ba natin isinakatuparan yung K-12 program? Yung K-12 program ay isang pagkilala din that under the ASEAN Economic Community, the Filipino professionals have 2 years of formal education. That's not news to everybody. Alam na natin yan magmula nung isinakatuparan yung K-12. Noong una din, ang daming lumalaban sa K-12 program. Pero ang K-12 program, ulitin ko, ay isang recognition na ang Filipino professionals ay kulang ng 2 taon sa formal education. So, dinugtungan natin, napunan na natin yun. Di ba? At itong mga ito, the CPD law, the PQF law, these are among the different measures conceived by the Philippine government to fulfill the requirements set by the ASEAN Economic Community. So please, let us take time to study. Gamitin natin yung panahon na ito kung wala kayong masyadong ginagawa bilang isang responsible Filipino professional para pag-aralan.
basahin kung ano nakapaloob sa batas ng CPD 10912 at ano nakapaloob doon sa Republic Act 10968. Pero higit sa lahat, para mas mabigyan natin ng proper context yung 10912 at saka 10968, take time to study the ASEAN Economic Community Blueprint. Downloadable po ito sa internet. Take time, kung marami kayong oras, di ba? Kung nasa bahay lang naman kayo, I hope nasa bahay lang kayo, hindi essential yung movement ninyo, yung pagbabiyahe ninyo, stay at home. And if you are staying at home at kung medyo marami kang oras, basahin mo ito para maintindihan mo kung saan naka-angkla, saan naka-angkor yung CPD law at saka yung PQF law. Para hindi naman tinitira natin ang tinitira na hindi natin alam kung ano talaga. Tinitira natin sapagkat mahirap sa lisensya. Teka, lisensya. Lisensya are renewed. Licenses are renewed on the basis that your competency, your skills are not obsolete. Yung inyong, nire-renew yung inyong lisensya sa paniniwala na yung inyong lisensya, yung inyong kakayanan ay hindi namatay. Hindi naging obsolete. Nire-renew yung inyong lisensya sa paniniwala, sa premise na yung inyong kakayanan ay patuloy na nag-develop. Patuloy na nag-progress. You did your master's, you did your PhD, your EDD, whatever doctorate you had. At kung hindi man doon, you took other non-formal education. You go to online education, you go through other types of technical trainings. No? Hindi lamang sa CPD, marami pa pong pwede kayong gawin para masigurado na yung inyong CPD points ay inyong mabubuo at yung inyong technical competency ay nagpo-progress. Take time, understand the law, understand the two laws, so that you will to be able to understand that, read this. At pag nabasa ninyo ito, intindihan ninyo kung anong benefit meron ito sa ating lahat by 2025, sa mga anak natin, sa mga apo natin, at sa mga pamangkin natin na maging professionals later on. Dapat kayong magpasalamat dito sapagkat it would mean na kung nahihirapang maghanap ng trabaho sa loob ng Pilipinas yung professional mong kamag-anak na yan, kapag fully implemented na ito, gamit ang kanilang lisensya, makapagtrabaho sila sa kahit saan man sa loob ng ASEAN. At kung may kasunduan ng ASEAN sa ibang bansa, sa Europa, sa Amerika, sa Australia, yung inyong kamag-anak na Filipino professional, makakapagtrabaho doon. Hindi na limited dito. Just imagine, no? Dahil sa kang LPT, hirap na hirap kang makuha ng item, hirap kang makuha ng posisyon sa loob ng DepEd, nagpapakahirap ka magtrabaho sa isang private school. Okay sana kung yung malaking private school na pinagtatrabahuan mo ay binibigyan ka ng maayos sa pagpapasahod. Eh maraming private school, hirap din magpasahod ng maayos sapagkat maliliit silang private school. Pero kakagatin mo sapagkat kinakailangan mo kahit paano mag-practice yung profession mo. At kinakailangan kahit paano kinakailangan mo gumita. Di ba? So just imagine at a young age of 21, 22, 23, all the way to 25. Diba? Sasahod ka ng 6, 7, 8,000. How many preparations? 3, 4, 5 preparations. Ang problema pa niyan, malamang kesa hindi, yung mga estudyante mo hindi homogeneous. Diba? So, iba-iba yung level ng competency ng mga learners mo. Eh kung 10 at 30 yung learners mo, 20 yung learners mo. Diba? May mga slow, may mga fast, may middle learner. So, and you earn 6 to 7 to 8,000. But then again, payag ka sapagkat yun lamang ang nakukuha mong posisyon at that particular point of your life. That should not be the case in the future. Abroad, to work and practice your profession abroad should be a viable option in the future. So take time, read. Understand where all of these are coming from. So, to conclude,
this discussion on the CPD law. It really is difficult to repeal the CPD law. Assuming it is repealed, assuming the CPD law is repealed, then we should repeal the PQF as well, the Philippine Qualifications Framework Law. And if we repeal the two laws, because the two laws are integral components of Philippines' ability to the requirement of the AEC 2025, agad ng kapalit. Diba? Hindi mo pwedeng i-repeal lang. I-repeal mo yung isa, pag na-repeal mo na ito, i-repeal mo din yun. Repeal CPD, repeal mo din yung PQF. Teka, sandali. Pag na-repeal mo yun, kinakailangan agad ng kapalit na dalawa. Sapagkat hindi mo pwedeng wala. Kasi pag wala ang kapalit, patay ang Pilipinas. Papaano na ang mga hindi papayag yung ibang professions, maraming professions, hindi papayag. Bakit? Napakita na po natin kanina eh. Marami ng professions ang nakakapag-benefit under the CPD law at saka ng PQF law. Hindi papayag ang mga civil engineers na nakakapag-practice ng kanilang profession sa Malaysia at kung saan man. Hindi papayag yung mga Filipino architects na nakakapag-practice ng kanilang profession bilang ASEAN Chartered Professional. Hindi talaga papayag. Diba? So, para mapapayag mo sila, kinakailangan bigyan mo ng kapalit. Sapagkat nga yung CPD at saka yung PQF law, requirement sila ng kanilang abilidad para mag-practice ng kanilang profession doon sa ibang bansa sa loob ng ASEAN. Kayo din, yung iba pang mga professions na wala pang MRA, di ba? Pukpukin ninyo yung inyong mga APO, yung inyong mga IPO, para magkaroon na yung inyong profesyon ng MRA. At pag may MRA na kayo, kung hindi kayo makakahanap ng trabaho sa Pilipinas, find work abroad within the ASEAN. Diba? Hindi ganun kadali. Simply repeal. To repeal it would mean kinakailangan may kapalit. Any responsible lawmaker, any responsible legislator, any responsible professional organization who would ask for the repeal must present alternatives. What are the alternatives? So, without these alternatives, we've got a problem. So, on that note, Filipino professionals, I conclude this first lecture, this first webinar, and we hope to see you soon in the next series of webinars as we educate you on how best to fulfill the requirement of the ASEAN Economic Community 2025. Thank you, and kanina sa hindi ko siya